Mega mega love shout out. Ryan. Sorry. Mali yung ulan. Ara House. Wala ko lang internet. Hindi na pa ako nag-hintay. May nagagano'n lagi. Thank you, Manay. Thank you so much, Manay. Kumusta na ang W? Tapos na ba, Manay? Tatlo ng device ko na sa'yo. Isang araw, buong araw. Iniwanan mo yung isang device. Sa store, dalawang device. Ang papak mo na. Thank you so much, Manay. Ara. Usok na, Noy. Noy, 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 Noy. Thank you, Manay. May ka nag-elis yan. Papilis ng dahil. Walang internet, ano ko, sa mga cellphone. Ano nangyari dito? Lupay-lupay. Lagi press ko pag nag-ano ko nag-yelps. Lagi kang nakapag. Sige, Manay. Akala mo na, namamahaw ka pa lang? Walang internet. Wala. Wala pa kasi pinakunik ko sa iba eh. Parang hindi ako na... Thank you, Manay. Thank you, John. Hello? Ayan, meron pala. Sa'yo mo, pak. Pak! Pak!
Thank you, Manay. Thank you so much. Baka. Ayan, parang kapagkilala ko naman na kayo lahat. Alright, Twin. Thumbs up ulit, folks. Thank you, Manay. Mwah. Alright. Thank you, Manay. Thank you, Manay. Thank you, Manay. Love it. Mwah. Thanks sa paharang night. Para and Twins. Dami kalagan ka, Manay. Para Twins. Sana lahat ng Twins. Thank you so much. Natutusok. Puro lang para. Para. Thank you so much. Sana all my Twins. Ito, medyo Siklesang Castor. Thank you, host. Thank you, Sir Bella. Siklesang Castor. Mega shout out. Thank you saan? Oh, thank you. Siklesang Castor. Thank you po. Mwah. Alright. Thank you, Manay. Alright. Thank you so much sa 2 million. 2 million in the house. Thank you so much. Katawan mo lang, Manay, ah. Manay. Loading agad. Loading pa.
Crystal Vlog, magandang shoutout. Tubong Paula Wenyo, thank you so much. Magandang shoutout. Good morning, Lou. Magandang shoutout. Crystal Vlog. Thank you so much. Mwah. Thank you. Crystal Vlog. Crystal Vlog. Ayan, Crystal Vlog. Nag-prepare ako ng pang-games sa September 5. Ayan, apat na lang. Malapit na ako matapos. Miss lang pala. Dismiss na lang. Kamusta na, Cristel? Mercy na lang ba? Kami ngayon muna shout out. Good morning, Dan Tamshire po. Thank you so much. Mercy. Thank you so much. Crystal Vlog, ano ba ng vibe? Hello po lang, guys. Ayan, lagyan natin sa taas. Para makikita si Crystal. Wala yung tatlong phone ko lang internet. Ewan ko bakit ito lang laptop meron. Nakadirect kasi sa wire. Sana hindi mo iloko yung connection. Wala kayo start ko lang. I-share na si Mercy. Mamaya pasok na yun maya. Nandyan pa sila lahat. Makita mo maya nandyan na yan. Wawakwakin yung bahay mo sa taas. Kumusta ka na, Bestal? Love. Bestal. Thank you so much. 13 all. Sana all. Thank you so much. Oh, last but not the least. Malapit na ako matapos. Isa na lang, tapos na ako, guys. Ayan. Dan, ikaw, sir, kamusta na dyan? Ito, well, wala. Ayan, pag-ibigay dyan yung si mama, strawberry juice mo, patikim. OMG, baka ako gusto mo tikipman. Dahil sige. Gagawa kita pag ako dyan, mami. Sorry. Mami, ayan. Suntok yung mami mo na yan. Yan lang ba? Papakalalakin ako para sa'yo. O, di ba? Char. May char pa. Jenny Draya, nagagawin shoutout. Ryan Vergara, Tamshir Harang. Thank you so much sa paharang. Sister Vergara, Walkers in the house na Crystal Vista. Ayan, thank you so much. Ayan, taga-Alvin po ba kayo? Iyo po, just mag-sakit na tapos dyan. Ay, aldaw na pala. Sorry. Mag-kaya din sa po yun. Patawarin mo. Diyos, kakurang nanta mong Diyos. Isiana. Ayan, wala sa Isiana. Siguro tulog pa. Iyo, taga-Bicol ka po. Ano, simplistang das word? Iyo, taga-Bicol. Uragon of airs. That's my Uragon. Mga Uragon ka, ikaw ang kawa. Si Isiana. Bakit? Thank you so much, Nilalaman Morning Haram. Thank you so much, Sisi ko. Isa pa haram. Dahil dyan, dami mo kayo. I-present yung number niyo. Tingnan yung viewers natin. Kinain ni Lolo. Si Lolo butog na yung haram. Itong haram. OM. Present. Thank you so much. Oramon pala. Kagaligas. Iman ako. Anong man balita dyan? Anong man lamang balita dyan? Sa Legazpi, Manuay. Manuay. 20, Diraya.
L'Oreal. Or nagsulat ng attendance. Lipot na maray ay. Urago. Urago. Ayan. Thank you so much si Klestang. Das Source. The source ba? The source. The source. The source. The source. Hirap naman si Klestang. The source. Ayan. Thank you so much. Palablab naman yung Crystal Vlog. Ayan. Bakas na lang ng Dalpardo Walkers. Ay, love it. Mag-radio station kaya. Nandito po tayo sa www. MOR. Sa Taguig lang ako nag-stay sa Makati ako nag-work. So, Makati yan. Matagal ako sa Makati nag-work. 3 years as a Grand Boss. Gloria Tria Episodal. Kasabay ko si Joyan Vergara. O, diba? Bakit ko sa Makati ako makakilala pa kayo sa akin. Ako na po to, yung dishwasher na yung pinapalamon na tay. Kumakain na matira-tira talaga po yun. Hindi lang nakalikan nila ng cooking. O diba, nagkwento talaga sa buhay-buhay. So, yun naman talagang usapan natin regarding to myself. To me. Okay, para makilala niyo sa Dalpardo. Ang dami niyo dyan, ba't isa pa rin lang ang viewer? OMG. Ano yun? Or nakaharang pa kayo? Nasa harang. Thank you sa Celesta, the Spurs, sabay ka tayo. Ay, parang harong mo dyan. Hindi ko na yun yung profile kasi ano yung mata? Malabo. Kasi puro mga bilat dyan. Mga bilat na pakas bilat niya lahat. Ala, yan na mga kabilang at panas. Galap na tayo. Pasok mga bilat. Thank you sa kaharang mo sa Scarcity. Parang sa kaharang mo rin eh. Ori. Pag tinamay mo, ang lamig. Sana malamig. Pero sa LS ko lagi ka, Tuhan. Ayan. Maya ka sabihin ko sa Dalpardo. Dalpardo. Bella Mapardo. Hindi ko lang alam. Trip ko lang siguro sa Dalpardo. I just kaiba lang. Puro lang hindi ko na Dalpardo ko rin ako. So, ito yun ang mama ko sa kapatid. Ayun ba? Which is okay naman, pakinggan. Pero paano ka daw o, di ba? Unique. Hindi pang unisex. Di ba? Pangalan. Pelintela. Dawa. Hi, guys. Pinapay na wala pala. Tumingan in the house, may kami lang siya. Thumbs up. Lamig. Yung kisses versus lang ba? Out na lang sa kanya. Pati pa rin pwede. Kaya naman. Sorry Marinig. Hindi naman siya rap. Kumakain, kinakain ka. Ngayon ba? Kumakain. Kumakain tayo. Kainin mo kumakain. Subukan pala ka sa subukan mo. Si Lalabs. Mahal! Asa ka na mahal? Kaya paugas mo ng pinggan, mami, no? Pinaugas ng breakfast. Nag-breakfast na ba kayo, mami dear?
Sarap mong kagatin. Hindi pa lang. Tested na. Bakit? Bakit, Mama dear? Kasi like, ano to? Ano nakalagay mo? Fruit bread. Fruit bread. Siya pinopromote pinakita ko lang ang pangalan. Well, baka maano din tayo. Genevieve Daryl, ikain na lang kita. Ako na lang kakain para sa'yo. Di ba? Gawari ikaw to. Nakarap mo ng camera. Pwede naman ikaw na. This Mercy, salamat Miss Masis mo nakahilak ko sa drama. Ayan ako nga, di ba? Present number 11. Number 1 pa lang. Ala, ng mata ko lang labo na. Number 1. Wow! Uy, isa. Dami tayo. Lalamigo. Mukhang labo na naman kanina na. Ay, naku, makakababae ka na yan. Makakagawa ka na nga ng babae ka. Maganda daw yun pag umaga para babae na rin anak. Paggabi daw ginawa, puro lalaki, di ba? Puro lalaki. Pero kasi gabi kayo gumawa nun, kaya hindi lalaki. Kaya nga, di ba? Nagulat nga ako yung tayo, pilit mo. Wala namang undas-pat, di ba? Kaya hindi ko mapapalitan sa hintayan. Diba? Dadagdag lang natin. Kasi masyadong marami na kumapakot. Diba? Kahit marami, alam ko naman. Kaya hindi ko yan ginangarag, hindi ko siya nirarush. Siya nga siya panagaan sa akin. Sige lang, okay na. Wala akong magkuintindihin. Kasi pag may kailangan ako, sasabihan ko na lang. Ganun talaga yan. Appreciate yan. Huwag mo kasi ano-ano na agad. Kasi napakadami ng lista niya. Hindi lang isang tao ng lista niya. Diba? Sana yung lahat ng trabaho natin, bawat isa. Okay. Mahal kita. Yan pangalan ni John na mahal kita. Lagay mo gila shout out. John na mahal kita in the house. Sorry, hindi ako mag-jacket ngayon. Sorry kung ngayon. Wala yung mananahit ko. Okay, try mo. Cash ka na yung sa'yo. Ikaw yung Diyo na mahal ko? Mahal kita. Gusto ko kasi ikaw ang palaman ng tinapay ko. Ay! Ginagagaya yan! Bakit walang palaman? Hindi na kailangan ng palaman ng tinapay. Di ba? Iba nga walang palaman, kinakain. Ang arte-arte, palaman. Walang pang-dukit. Masarap na walang palaman. Ano-mano lang kain. Nagawa ng bahay ko doon, mahal ko, palag daw. Ay, besta, nasaan ka na? Crystal the Star. Dasher. Thank you so much. Ayan. Dapat makumpleto kayo 50 para makilala yung si Bella Pardo. Bago ka mag-start telling about my life story, how to grow up. Sorry? How to grow up, Bella Pardo. Happy birthday kay Rapunzel, Sis Jonah. Happy birthday to you.
Rapunzel Marquez. Ayan, ang pagbati mula dito sa KSA. 4:20 and the AM. Ayan, madaling araw para sa iyo. Maligayang bati sa iyo, Rapunzel. Rapunzel, ang kanyang pangalan, Rapunzel. Parang makapangyarihan na ano. Diba? Rapunzel. Ano ba yung napanood yung Rapunzel? Post pa shout out naman po kay Rapunzel Marquez. Birthday po niya now. Now! As in now. Happy birthday, Rapunzel Marquez. Ayan, happy birthday pa kami kay Jonah, mahal ko. Si mama mo pala, Marquez. Ayan, baka sabihin ng kapit ako. Rapunzel Marquez, ayan. Hingin ka na pambili ng cake kay mama mo. Marami na yan na wakwak. Rapunzel Marquez, mega love shout out and happy birthday sa iyo. Ayan, sa iyo ang inumin. Ayan, sana malasig sila. Dito walang inumin. Pepsi lang. Ang lamig. Rapunzel, happy birthday, Rapunzel. Binati ko na yung kahapon. Happy birthday. Wala nga siya. Nabilihan ng pansit 1 kilo. Pansit bato, pansit baybay. Ayan. O bihon kumeya. Ang kumeya. Kumeya. Ano ba yun? Kumeya. Q. Nakalimutan ko yung bihon na. Pansit bihon na may Q. Q. Isa mo lang sangkap tapos. Ayan, may mga sangkap-sangkap tayo dito, may pasangkap tayo dito, pang-bitsin, pang-pastiyan. O, di ba? Para maluto na yung mga gulayan mo dyan. Sis Jonah, nakasub na video man. Thumbs up, GPG. Thank you so much sa pag-drop by mo sa akin. GPG at the house. Thank you so much. Ayan, nag-upload pa ako, sis. Ayan, upload pa ako. Thank you. Napakalaki ng bahay niyan. Si Gaps, over more than 33,000 right now. So, I don't check again. Ibang lahi yan. Hindi nagpabalik yan. Buangan lagi yan. Pag bumaba, alis na. Sayang, hindi na siya nang babalik. Hindi siya nang susuki. Promise. Sabayan ko yun sa nilaan. Di bali na walang handa, sis. Basta healthy lang. True na less. Walang araw na problem. Tama yun, Genevieve Varela. Ang pagbati mo laki, Genevieve Varela. Tama. First, hindi lang baka nagpapala ng bahay. Ipasok na sa tayo. Ayan. Palit-palit na kayo. Ang lamig talaga. Malamig ako. Pag pinatay ko naman ang aircon, matagal na siya. Walang internet talaga. Ayan, ang ganda. Ayan, walang pahardo. Thanks, sis. Off comment. Off comment daw, sis. Ayan, sis. Yes. Ella Cervelas 50. Ay, ang dami. 48 pesos. Ayesha Fontanilla. Ella Cervelas 50. Chris Anjoy 50. Bella 50. Ay, galing. Maritis Alegre 25. Mark and ang dami po.
Sana tayo yan. 13 American yan. O, di ba? Nagbabasa ako. Thank you, Ma'am Chai. Ayan, love it. Na-receive na. Price received. Ayan, ito akong reply sa akin. Ayan sa akin. Wow, sana all. 720. OMG. Vim Vergara, balato naman. Mukha naman. Char. Price received. Sa internet ko, di ako makaano. Ewan ko lang tatlong cellphone na tulog-tulog ko. Ito, ubusin natin ng color na to. Lahat na may presyo. Hanggang maubos to. Nasa 3,000 to ata. 30, 30, yung 30 yun.